You're listening to the Roma Miclat Show, now on its third season. Welcome back mga ma'am, sir! Okay, eto na tayo. We are on the last part of our series. And let me start by saying, just like dealing with any problems or situations, the first step is always the hardest. And when it comes to our finances, mahirap man, pero we have to face the reality na, or in other words, kailangan natin isa-isahin kung saan napupunta ang pera na pumapasok sa atin monthly so that, we can assess para ma-figure out natin saan ba at alin ang mali or saan ba or alin ang dapat i-adjust. Okay? So sis, mysteries, paano nga ba? Paano? Paano ba dapat? Okay. Yeah, so tama yung term mo actually na ginamit, yung assess. Okay. So sa financial advisors lingo, we call it financial checkup. We do that parang pag doktor. Ayaw mong magkasakit or tingin mo may sakit ka, kaya ka pupunta sa doktor para magpa-check up. So same thing with feeling mo, nawawala yung pera mo, naglalahong parang bula. So you go and see a financial advisor because they would gladly make a financial checkup on you. So what do we do during a financial checkup? One is review your current situation. So how much do you earn currently? What are your debts? Commercial debts, yan. Credit cards, yan. What are your amortization? How much is your monthly amortization? Have you saved enough? Do you have insurance coverage? And how do you spend your money? Yan din yung kinakatakot natin na kapag magkano ba kinikita mo? Kapag ni-review ang current situation. Ayaw na natin sagutin. Sabi ba ako ng totoo, magsisinungaling ako. Yan, ganyan. Kung so, siguro magbibigay ka kung ayaw mong sabihin, ballpark figure, malapit sa katotohanan. Huwag naman yung sobrang... Oo, malapit sa katotohanan. Huwag mo sabihin na kumikita ka ng 100,000 if you're earning 30,000, ha? Kasi syempre, paano natin masusolusyonan? Diba? Kaya nga tayo nag-financial check-up. Okay. So, that's one. Review your current situation. Number two, we help you set a budget. Kasi, we believe, nakipagkita ka sa amin. We believe, gusto mo ma-address ang some areas sa finances mo. So, we believe that you have decided na maayos yung current financial situation mo. So, we help make you a budget and you stick to it. That's your part of the bargain. And then last is, we set short-term and long-term goals. Kasi guys, marami tayong minsan pangarap. Pero napaka-vague ng pangarap natin. Gusto kong yumaman. Okay, so gusto mong yumaman. Kailan mo gusto ma-achieve yun? Anong plano mo para maging mayaman? Wala tayong clear na plano kung, okay, para maging mayaman ako, kailangan pala nakapag-ipon ako, kailangan pala nakapag-set up ako ng mga ganito, ganyan. Those are the things that we do during a financial checkup. So basically, we just talk. We talk and plan. Kasi, and also, I wanna put it out there, iba kasi yung gusto kong yumaman sa umastang mayaman. And in reality, ang talagang mayaman, they don't spend on the things na hindi sila magbe-benefit in the next 3 to 5 years. Ito, late realization sa life to. Because I have friends talaga na well-off, galing talaga sa de buena familia na tinatawag nila. And the way people now, well, again, influence ng social media and all. Pero aminin natin na maraming tao ngayon they are acting as if mayaman or they can afford it well. In fact, hindi. So, yon. Iba ang pagiging umaarte ng mayaman sa
mayaman talaga. Totoong mayaman. Yeah, we have to address that. We have to say that kasi it's happening, 'di ba? Wala since It's true. very raw itong Walang judging discussion na dito, to. ha? Yeah. Napapag-usapan lang. Oo, wala naman ho kaming sinasabi in particular, but this is based on our observations and sa clients mo, sa mga kakilala natin, In pala reality, ganon. alam mo, magugulat ka. Mm-mm. Mapapansin mo na, mas frugal pala sila. Oo. Yeah, small things like, hindi pala sila nag-order masyado ng drinks sa restaurant kasi mas mahal. At saka pinagtatanggol nila yung tipong 300 na difference sa computation. Sa iba yan, 300 lang naman, let go mo na yan. Pero sa kanila, hindi. 300 is 300. Pera ko yan. Kailangan itama to. Maybe because kaya sila umabot sa ganong sitwasyon, sa ganong estado ng buhay, because naging frugal sila. Mm-mm. Hindi sila nag-spend dahil sa gusto lang nila ng affirmation sa ibang tao. Diba? Yes. Maraming ganon. Maraming guys, hindi natin nilalahat. Pero marami na tayong nakita na yung iba, sige, ganun, pasensya na guys, pasensya na sa OFW, ha? So, ano lang kasi, mas madali lang gawing halimbawa. Or at least sa Filipino setting, yun na yun. Yun yung gamitin nating sa Filipino term. Setting. Okay. Galing ibang bansa, pag uwi ng Pilipinas, lahat na ng tao sa barangay may pasalubong. Lahat na ng tas taya siya. Buong buwan na bakasyon niya siya yung taya. Parang pinakikita natin na marami tayong pera. But in reality, wala. Kasi, syempre, paano ka makakaipon kung lahat ng pera mo buwan-buwan, pinadadala mo rin sa Pilipinas. Yes. Malamang yung inuwi mo yung pamasahe mo, malamang yung iba dun inutang mo pa. Tapos, wala kang tigil, kakabili tuwing sale sa ibang bansa kasi nga may papasalubungan ka. Sad reality kasi marami kang napasaya habang ginagawa mo yon all the years na nasa abroad ka. Pero pagdating ng pagtanda, you weren't able to save enough money for yourself because naubos sa pagpapasaya sa mga tao. So, there's nothing wrong with it. There's nothing wrong. But you have to be mindful. There's nothing wrong. If you have the means, go ahead. Pero pag hindi, please save some for yourself. Yun lang naman ang pinupunto natin. Save some for yourself. Or for example, ito last na ha, mga nanalo sa loto. Nanalo ng malaking pera. Pero after a year or two, balik na naman sa wala na. I think siguro maganda kung in the future, kapag automatic, may financial advisor na ibibigay sa'yo. I mean, alam mo yun? Kasi dapat kasi lalo na yung mga hindi naman talaga, wala talagang kaalam-alam sa pera. Yung mga one day millionaire nating matatawag. Kasi pag nanalo sila, bibili. Parang, nanalo ka sa loto, milyonaryo ka na, dapat ang sasakyan mo, Ford. Na parang, bibili ka ng Ford. Tapos, pag maintenance niyan, 'di ba? Hindi lang naman doon natatapos sa pagbili yung ng sasakyan yung hindi dahil nagka-milyon ka kailangan ng mga nanalo sa loto. Oo, milyonaryo din or pang businessman yung yung car mo, 'di ba? Tapos yun nga. Maganda yan, ha? Magandang suggestion yan, ha? Pwede po next time, pag bumalik ang loto, pag may nanalo, meron ako kagad kausap na financial. Para lang hindi masayang yung pera. Diba? Kasi, hindi sila mahutang. My sister, sumakay siya ng taxi. Alam mo yung nakasakay niya ng taxi, nanalo sa loto. 2 years ago. Tapos sabi ni ate, bakit po kayo nagta-taxi? Alam mo, sagot niya, ma'am, kasi naubos na lahat nung pinapanalunan ko. Napanalunan niya is, I think, mga more than 10 million. What happened? What? Alam mo, napagawa niya lang maliit na parang bahay sa probinsya. Naubos sa painom, pakain, libre dito, libre doon. Ano yan? Balato? Yeah, balato. Well, that's hindi pa niya hard-earned money yun. Biglang dumating sa kanya. Yun yung sinasabi natin kanina or on the earlier episodes na minsan we get overwhelmed with the money that we get, lalo na't malaki.
'Di ba? So yun, ganun. So I think it's a good suggestion that if someone wins the Oo, lottery, maganda yun. Magandang suggestion yun, oo, Mm. para naman may kapuntahan. Nakakaloka sana. Mm. Ilan Sayang, yung mga sayang yung ganun? pinanood. Yeah. Oh So gosh, imagine mo yung sayang. mga yung milyon na yon kung nagamit niya yun. Sayang So lang. balik. Hi guys, ito Ito sis, nakita ko tong meme, pero talagang Mhm. nakakatawa at totoo, ha? Yung alam mo yun, pag OFW ko, huy, pasalubong, pasalubong. Close tayo. Yung meme, parang, okay, nanghihingi ka ng pasalubong. Pero nung ako umalis, may pabaon ka ba? Exactly. Oo. Kahiyaan na nga lang eh. Ewan ko ba, bakit nga ba, Oo. Pinoy lang yata yung gano'n na parang whenever we go home and we see people or we see group of friends, why is it, or ako sa aming mag-asawa, gano'n ako eh. Kailangan you have something to give. Kasi yung husband ko iba yung ano niya eh. Parang hindi naman kailangan yun eh. Kasi we get together, we'll have dinner, that's it. 'Di ba? Kaya ka tayo Oh, magkikita kasi you miss the company. Hindi naman because company. yeah, you have something to give. Pero kasi yung iba So talaga, it they're means expect. you're more Pinoy than Jay. Yes. Oo, to be honest, mas more very Pinoy ang thinking ko kesa sa kanya. Mag-uuwi na kami, 'di ba? Pag-uwi kami ng Manila. Sabi ko, "Oh, ano nang pasalubong kay ganito?" Ganyan. Sabi niya, "Why?" Laging ganoon ang tanong niya. Why? Why do we have to get pasalubong, 'di ba? Oo nga naman, then ako later on na-realize ko, bakit nga ba? Bakit nga Oo, ba? may pabaon ba sila nung umalis ako? Diba? Yeah, so yun. Nakakatawa, Uh, pero totoo. You're listening to The Roma Miclat Show. Now on its third season. May tanong ako, mysteries. Ito, what if I'm just earning a basic salary or sabihin natin, sakto lang talaga yung dumadating na pera? Is it possible for me to save for my future? Ito bang financial check-up na to, when we do the financial check-up, will it help me save talaga for the future kahit sabihin mong basic lang yung salary or talagang limited yung resource ko? Yes, it is Mm-hmm. possible. Again, babalik tayo sa how decided are you to save? Mm-hmm. Okay? Kasi sometimes, meron tayong sinasabi na minimum lang po ako, kumikita lang po ako ng 600 per day. Okay, 600 per day. Sasabihin mo, hindi mo afford mag-ipon ng 1,000 a month, mabigat na mabigat sa'yo yun. Mm-hmm. Pero, pag tiningnan mo yung gamit mo, aba, naka-latest cellphone ka. Bakit ka nakaplan ng malaki sa cellphone? Afford mo nga ang magkape sa labas. Bakit ka nagkakape sa labas na worth 100 pesos isang cup? Kung bumili ka lang ng 3-in-1, wala pa 10 piso. Mm-hmm. So sometimes kasi it depends on your resolve kung kung gaano ka talaga ka-decided mag-ipon. So, kasi magtataka ka, bakit ang isang kumikita ng 30,000, sasabihin niya wala siyang ipon. Pero yung isang kumikita ng maliit, nakapagpatayo ng bahay. Case in point. Bakit? Hindi natin nila lahat. Pero example lang po ito ha, example lang po. Bakit ang mga kasambahay natin kayang magpadala ng 3,000, 4,000, 5,000 sa mga pamilya nila? Kasi nag-decide sila na aalis sila sa probinsya para magtrabaho dito, para magpadala ng pera. Kasi yun ang desisyon nila. Yun yung why nila. Kaya decided sila to do that. Bakit ang isang tao na kumikita ng 20,000, lagi niya sinasabi, wala akong ipon. Bakit? Kasi nga, again, iniba mo yung lifestyle mo eh. Sinabay mo sa pag-increase ng sweldo mo. Sometimes, hindi na nga sabay. Lumampas ka na. Yung spending mo, lumampas na dun sa sinesweldo mo. So, babalik tayo dun eh. Kung gaano ka ka-decided mag-ipon. Paano naman sabihin nila, kasi naman, nakaka-stress. So, self-care ko na lang yung, form of self-care ko yung coffee. 'Di ba?
Ay, hindi ko talaga Well, kayang i-give up yung coffee kasi pangtanggal ko yan ng stress. It's my form of self-care. Like, oh my God. okay, sige. Sige, so, kung meron ka na, sige, again, nandun tayo sa acceptance eh. At non-negotiable sa yung coffee mo, di ba? So, accept na po natin na magastos ako dito sa kape. Sige po. Eh baka naman po pwede na instead na mag-grab tayo papasok sa office, baka kaya natin mag-bus na lang. 'Di ba? Kasi there will always be ways. Yun nga yung sinasabi natin, kung gusto may paraan. Kung ayaw, may dahilan. So Pero alam mo, babalik at babalik tayo. pero alam mo, totoo yan when you mentioned na yung lifestyle mo sumusunod sa laki ng pumapasok na pera sa'yo. Kasi like before, parang, when we were in the Philippines, parang, bakit dati hindi naman kami lagi nakataxi? Pero nung later part, parang, bakit hindi na kami pwedeng hindi nakataxi? Diba? Yes. Dahil isinabay mo rin yung lifestyle mo. So, again, lagi natin nakikita to nakapost sa Facebook pero ayaw nating intindihin. It's not a matter of how much you're earning. It's a matter of how you manage your money. Siguro kasi kahit pa 1,000,000 ang pumasok sa'yo, kung hindi ka magdedesisyon na mag-budget, hindi ka magsasabi na hindi ka decided mag-save, wala ka talaga may ipon. Kahit pa 1,000,000 yan. Nabanggit natin kanina, ang bilis maubos ng pera. Yeah. Sobrang dali. Siguro one reason kung bakit ayaw rin hindi rin pinapansin ng mga tao yung mga ganyan-ganyan sa Facebook or like may mga talk about money is because ayaw nila nang sinasabi sa kanila what to do. Bakit kayo nakikialam sa buhay ko? Kasi lahat magaling decision. Diba? Diba? So, let's move forward to tips on saving money because earlier we discussed about bad money decisions. So this time around, tips on how to save money. So number 1, having a budget and sticking to it. Okay. So ano ba? Iba-iba ang pagbabudget. Ako, personally, sa family ko, percentage. 10% goes to tithings. Kasi naniniwala talaga ako na nagbabayad nga tayo ng tax eh. So, yung para kay God. So, 10% yung kanya. Anyway, you still have 90% for yourself. What is 10%? Kasi anytime, pag nag-decision siya at kinuha niya sa'yo yun, lahat yan mawawala sa'yo. For me, I always practice and I preach that 10% tithes. So, for me, yung sa family budget namin, we have 10% tithes, 15% savings sa bank. Yung 15% na yun, dun ko na rin tinatanggal yung pang-tuition fee ng anak ko. Kasi alam ko darating at darating yung taon-taon. Nakapagtabi na rin ako doon. At saka yung savings na alam kong just in case, for emergency, meron akong makukuha. So that's the 15%. Yun yung composition ng 15%. The next 25% is for insurance and investment. Bakit insurance and investment? Because ang mga kinuha kong insurance, mga VUL. So kasabay, habang nag-iipon ako ng insurance ko, nandun na rin yung investment ko. Yun yung future namin. Yun yung pang-college ng anak namin, yun yung retirement fund namin mag-asawa, and at the same time, yun yung mga in-identify natin na uncertainties sa buhay. Yun, yung 25% na yun, i-address nun yung sinabi natin na 3 biggest expense sa buhay. Yun yung retirement, children, education, and critical illness. So, 25%. And then 30% goes to our amortizations. Kasi sabi ko nga, hindi ako big saver na tao. So, mas gusto ko yung may hinuhulugan ako na later on, magiging akin, na-purchase ko na yung property. So, amortization. And then 30%, dun na pumapasok yung daily expense namin. Food, kuryente, tubig, allowance. So, yun. So, with some naman, syempre naman, kung kumikita ka ng 10,000, meron ka pa talagang, di ba? Syempre, again, iba-iba tayo. So, ako, in general, siguro, pwede kong sabihin na, sige, pwede naman magtabi ka ng 10% tithes, 10% savings, 10% yung investment mo or yung retirement money mo.
And then 10% can go to your amortization kung may hinuhulugan kang bahay or kotse, or kung wala man, the rest goes to your daily expense. So 70% yung daily expense mo, church, savings, and future mo, investment. 70% gamitin mo sa pang-araw-araw mo. So kung hindi ka Yun. naman masyadong So that's number religious at hindi ka nagta-tithes, edi babago again, we So that's tailor fit. additional Yeah. 10%, ha? Oh, so you yung tailor 10% fit na it yun, pwede talaga. mong gamitin. Yeah, pang tuition fee ng anak mo, or pwede mong gamitin sa miscellaneous. Na sa totoo lang, malaki ang miscellaneous natin. Kung marami kang inaanak, pagdating ng Pasko, marami kang ganon, marami kang mga parties Marami na kang group of ina-attend. friends, yeah. Marami kang group of friends, so dapat may pagkukuhaan ka nun, nung panggastos na yun. So you can set it aside for miscellaneous expense. So that's one, having a budget and sticking to it. Number two, it helps me practice envelope system and avoid using money allocated for something. Okay, you mentioned the envelope system. Ano ba yung envelope system na sinasabi mo? Can you walk us through? For example, okay, savings, this envelope. Food, this envelope. Allowance, So literal. this envelope. Literal na may envelope ka? Literal na envelope, ha? So kung medyo social ka, marami kang bangko, pwedeng yun ang envelope mo big time. Pero kung medyo, paano ba naman ang pisong envelope? Please lang, bumili kayo envelope, So, di ba? envelope, tapos lalagyan mo ng, halimbawa, food or groceries, kuryente, Yes. savings. Okay. Yes. So, ayan. You have to Other. get literal na physical envelope where you put your money. Cash po, ilalagay natin sa loob. Okay? Cash. So, Oo. yon cash to. Kasi mas masakit po gumastos pag alam mo, nauubos na yung laman ng envelope ko. So, kasi alam mo, okay, hindi na ako pala pwedeng grocery ng grocery kasi paubos na pala yung laman ng envelope ko. So, ganon. So, you practice the envelope system. Bakit ako nakasave doon? Kasi, for example, pineg ko na 7,000 yung Meralco bill namin. Pagdating ng January, malamig ng December, hindi ka masyado nag-aircon. Ang bill lang namin 5,000. So, may sobra akong 2,000. Balik lang yun sa envelope. Pagdating ng February, malamig pa rin. So, yung 7,000 ko, binawasan ko lang ng 5,000 pambayad sa Meralco. So, I saved 2,000 from December bill, 2,000 from January bill. Same thing with February, malamig pa rin. So, nakatatlong buwan ako na 6,000 ang naipon ko. Pagdating ng March, uminit na. 7,000 yung naka-allocate na budget ko. 7,000 ang bill. So, boss, wala akong savings that month. Pagdating ng April, sky high ang Meralco bill. So, kahit na 7,000 lang ang nilagay ko at lumabas ang bill, 10,000, I still have money to pay for it. Because meron akong excess. Oo. Yes. At hindi ko nagalaw ang budget ko for food, for allowance, hindi nag-suffer yun. Kasi may naka-allocate na ako for that. So that's the simple way of explaining the envelope system on how you can save from the envelope system. Oh, So maganda I siya. really practice that. Maganda siya kasi you physically can hold and see your money. Yes. Parang nawawala. Yes. And at the same time, ang masasabi nating rule sa envelope system is, kung para siya sa Meralco lang. So, kung may sobra man, like for example, yung sinasabi mo na may sobra sa month na yon, hindi mo siya pwedeng galawin. Doon lang siya. Yeah. Oo. So, yun. Kasi Kasi huwag mo pong gamitin pang sine. Oo. Pang sine. Kasi, wow, may 2,000 ako. Tara, labas tayo. Wag po. Kasi may separate in reality, envelope ganyan. na. Okay, so ano naman yung mga So since ine-endorse mo naman at nire-recommend ng envelope system, ano mga at least yung basic na ilalagay natin sa envelope? Okay. So syempre basic 'yan. Lagay mo bills. So magpakatotoo ka. Ano-ano ba yung mga bills? Identify nyo, ha? Electric, water, phone, at kung ano-ano pa po yung monthly na siguradong dumarating sa inyo. So, ilagay niyo po yan sa isang envelope. So, number 2, ilagay mo po yung allowance envelope. So, yung magpakatotoo po tayo, ha? Yung allowance ni Mister, magkano po? Yung allowance po ni Mrs., magkano? Yung allowance po ng mga bata, magkano? Wait lang, allowance kasama na ba dyan ng gas, araw-araw. transpo, meal? Yes. Kami sa aming mag-asawa, since sa kanya, yung transpo niya, shoulder na ng company. So, yung pang-araw-araw niya, at least yun,
parang binigyan mo siya ng autonomy. Hindi ko papakialaman kung may naipon ka dyan from your allowance. Kasi minsan nag-aaway yung mag-asawa pag feeling ng lalaki, I'm the earner. Bakit ako sobrang hirap na hirap? Sobrang pigil na pigil gumastos? So let him be. Give some money to him. Let him manage it. So yun, allowance na yun. Okay? And then number 3, groceries. Important. Kasi talaga naman, buwan-buwan, nag-grocery ka, lagyan mo na ng pera. And then number 4, yun yung kung maglalagay ka ng others. So siguro, again, depende kung gaano kalaki ang pera mo, ganun din kadami yung envelope mo. Siyempre, kung malaki yung sinusweldo mo, malamang meron kang party envelope, meron kang helper envelope, meron kang others envelope. Pero kung medyo limited lang, malamang mas kakaunti ang lalabas na envelope mo, di ba? So, yung sa miscellaneous or other envelopes, for example, palagi kang nagwo-wine or palagi kang, I don't know, once a week, meron kang kain sa labas na talagang buong araw mo mula umaga hanggang gabi or gimmick ka ng gimmick, you should have an envelope for that kasi it's part of your budget na talagang masasabi mo, hindi na siya once in a yes. And parang non-negotiable siya sa'yo, di ba? Oo talagang kahit anong mangyari. So like again, sa akin ako, coffee, talagang yun lang talaga coffee. Pero one workaround that I did kasi nga sobrang sabi ko nga, I love coffee. Pero when I was reviewing the finances, if I go to Starbucks like every day and spend this much on my coffee, parang ang laki pag nung kinompute mo siya for a month, yung monthly. So what I did, binilan niya ako ng coffee maker or coffee machine, which is a one-time thing, pero it lasted me siguro mga 5 years. So it's a one-time nabili, tapos ang binibili ko na lang beans, ginagrind yung beans, and then I get my cup of coffee. I'm happy every day. Hindi ako gumagastos ng kasing gastos ko before just to get your cup of coffee na pwede mo naman gawin sa bahay. So yun nga, kung gusto mo, maraming paraan and you can find a workaround if you really, really want it. So yun, my example is just the coffee lang. Oo, very common yan and a lot. Yan talagang napapractice sila yung sa coffee. And some kasi meron kayong envelope kung if you're still helping your parents. Ilagay mo rin sa isang envelope. Kasi party kumbaga, monthly mo non-negotiable sa'yo yun Yun guys before you do that, of course you have to talk to your husband or your wife na ito kasi, I need to help my parents, so let's agree to the amount that we can give them and commit to it monthly. So yun, at least kung halimbawa may extra money yung parents mo this month or wala silang expense, pwede mong i-keep yon para kapag may emergency, may mahuhugot ka for the family, for the parents, para hindi kayo mag-away mag-asawa na kinuha mo yung pang-tuition fee ng anak mo. Binigay mo, 'di ba? No, at least may naitabi ka for them. Para at least sila din, hindi rin sila mahiya. Kumbaga parang lahat ilagay mo lang sa ayos. Huwag mo lang i-mix yung money. So before you do the envelope system, mag-usap kayo and I think you really have to list down lahat ng pinagkakagastusan mo monthly. And then from there, makikita mo na ito pa lang kinapupuntahan ng pera ko. Kaya nawawala na sila isa-isa. Kaya pala sila nawala. May napuntahan naman pala. Okay, so what's next after you do the envelope system? So number 3, finish your loans early to save on interest. Diba? Okay. So for example, 15 years to pay, nagkataon, sinuwerte ka sa trabaho, na-bless ka, parang for the past 3 years, kumukota ka lagi, or parang dahil you're doing well, marami kang performance bonus. So, instead of paying your home loan for like 15 years, tapusin mo for 5-7 years. Malaki ang maisisave mo dun sa interest ng na-save mo na 7 years or 8 years. So, finish early. Kung meron ka namang mga utang na credit card, kung kaya mong bayaran, biglang, kasi 'di ba? We don't judge people, 'di ba? Pwedeng sabihin natin, when you borrow, you pay in full. Paano kung halimbawa biglang nagkaroon ng emergency? Na lagi naman talaga may emergency sa buhay. Depende kung ano yung klasifikasyon natin ng emergency, di ba? So, paano kung halimbawa
yung supposedly tinabi mong pera pambayad ng credit card, hindi mo na ipambayad. So, nagkaroon ka ng interest. So, kapag nagkaroon ka ng biglaang pera, ibayad mo to. I-save mo. Kasi malaking pera yung interest eh. 'Di ba? Malaking pera yung masisave mo doon. If I may add also, kung ikaw yung tipo ng taong kumikita ng monthly at meron ka palang, for example, sa sales, 'di ba? Sometimes kasi meron silang monthly na sweldo and then meron silang commission. Or sometimes sa mga iba naman na parang meron silang monthly na sweldo and then quarterly may mga bonus. I would really, really, really suggest na yung monthly na sweldo, yun lang yung galawin nyo. Para yung mga bonuses na darating or yung mga commission na darating, maitabi ninyo for special projects sa family. For example, paying off debts early or bibili kayo ng appliance or down payment sa car or kung gusto niyo magbakasyon, meron kayong maitatabi for that. So leave doon lang doon sa monthly na income. Yung the rest na darating na others, yung bonuses, treat it as a bonus and spend it like a bonus lang. Kumbaga, eto na yung deserve kong magbakasyon ng bonggang-bongga. At least, hindi mo ginalaw yung monthly expense mo. So, yun. Alam mo ba, side kwento lang to pero kasi I'm a really big fan of Chico and Delamar, and at one time, parang napag-usapan nila sa show, previously to, way back, na si Chico kasi, hindi niya chine-check yung bank account niya. So, yung salary niya, pasok lang ng pasok. And I think it's been 2 years na hindi siya nag-check. Yeah. Kasi may sideline, I mean, bukod sa company, like yung sa radio niya, may mga sideline sila. So, yung siguro, kung ano yung ina-earn niya sa ibang gigs, yun talaga yung ginagastos niya. So, after 2 years, nagulat siya na ito na yung laman ng bangko niya. Kami nung nakikinig kami, wow, sana all. Sana all pwede mong gawin nila na parang pasok lang ng pasok yung sweldo mo tapos hindi mo siya nagagala, di ba? Ang saya nung ganong setup na parang, yun, just like what you said, kung ano lang yung kailangan mo, yun lang yung talaga yung gagastusin mo. Tapos meron kang isang account na ang tanging transaction lang niya, papasok ng pera, hindi mo nilalabas yung pera mo. Kasi it's a good way of, saving di ba? Pero yun nga, mapapasana all ka na lang sa kanya. Oo, kasi hindi naman lahat pinanganak ng gano'n, di ba? Hindi naman lahat may oportunidad na magkaroon ng maraming streams of income. At saka ibang gigs, ganyan. Yes. Number 4, when using your credit card, pay in full or maximize the 0% interest. Kasi sayang it's there. Diba? Kung for example, ito, maximize na that. Ako, tuition fee ng anak ko. Diba, nabanggit ko kanina na all year round, pinag-ipunan ko na monthly, nagtatabi na ako for the tuition fee. And then, come enrollment, I decided to use my credit card. Why? Sayang ang points. And they still have 30 days to pay for it. Pero, pagdating ng due date, babayaran ko rin full. Walang interest sa akin ng bank, and at the same time, I earned a lot of points. Sometimes, we buy shoes, ang galing lang sa points. Sometimes, makakalibre ka ng KFC, Yellow Cab, Krispy Kreme, because may mga rewards ka lang. Sayang yung mga ganun bagay. Kasi it's money out kung binayaran mo, di ba? Ito, libre lang na binigay sa'yo. So, yun, maximize on those things. Sayang. Try to enjoy the rewards. Kasi yung rewards, hindi ka nagagastos doon Okay, so number 5, what's the next one? Number 5, buy quality over quantity. Sometimes kasi, it doesn't necessarily mean that it's cheaper, it's a good buy. Sometimes, merong tinatawag na it's not cheap, but it's reasonably priced. So, yung na-outweigh niya, yung medyo mahal siya, pero reasonable siya. Bakit tinatawag na reasonable? Kasi kahit mahal siya, it will last long. So, yun. Yan din yung sinasabi ko. Remember, I am an advocate of minimalism. Hindi ibig sabihin na konti at inuulit-ulit mo yung damit mo, ibig sabihin mahirap ka na. Pwede kasing bumili ka ng isang t-shirt or dalawang white shirt,
na talagang very plain, pero Pero mahal siya. quality. Oo, at talagang maganda yung quality ng damit. So kahit paulit-ulit mo At siyang gamit na gamitin, gamit mo. at gamit na gamit mo, hindi siya nasisira. Kasi ngayon, like for example, bumili ka sa yung mga yung typical H&M, Mango. When you buy shirts, mura. Mura siya. Like yung mga basic shirts nila. Mura siya. Pero, after 3 months, butas na. Sa akin, bumibili ako nung talaga yung mga lalo na pag sale. Kasi dito, $5, ganyan. So, bibili ako. And I've experienced it like using it for every week, ganyan. In less than a year. Ang dali niyang masira, wala na yung form. So, yon. Hindi lang sa damit. Sa kahit anong Totoo naman bagay. talaga. Mm-mm. Totoo, ang daming laman ng cabinet natin, ang daming damit. Mm-mm. Pero identify mo doon, ilan lang doon yung ginagamit mo. Sa totoo Mm-mm. lang. Mm-mm. Diba? Oo. Meron kang mga 20, 30 shirts, pero may 5 ka lang na paborito. Totoo. So, sometimes we buy things that are expensive. Pero, kung itong bagay na to, it brings value to you. Meaning, nagtatrabaho ka. Ako, ahente ako. So, I always carry a bag with me. Mm. And alam ko, acceptance. Balik tayo sa acceptance. Alam ko. Yes. Ako, masyadong maingat sa mga bags ko. Kasi may mga nagsasabi sa, ganyan yung presyo ng bag mo, bakit hindi ka masyadong maingat? Or bakit araw-araw mo siya ginagamit? Sa akin kasi, mahal siya, yung bag na yan, mahal yan, kung hindi ko siya araw-araw gagamitin. Pero kung araw-araw ko siya gagamitin, it brings value to me. Kasi ibig sabihin, kahit pangharabas ko yan, nagagamit ko yan, so for me, nasulit ko yung bag na yan. Nasulit ko yung isang Tama. bagay pag paaraw-araw ko siya ginamit. That's So, so true. for me, it's not expensive. Ganon. Expensive siya pag hindi mo siya ginamit. And waste of money siya pag hindi mo siya ginamit. So, Pag kahit mahal naka-store lang yan, siya dyan. Oo, kapag totoo naging yun. Kapag display siya sa bahay mo, mahal siya. Diba lagi kong, diba nga sabi ko nga sa, before, enabler din ako sa inyo. Like, for example, tools or anything related sa makeup na. For example, foundation. Mahal. Mahal siya kung hindi mo gagamitin. Pero kung everyday gusto mo plakadong-plakado ka at maganda ang mukha, kumbaga parang everyday talaga masusulit mo siya in like a year mo gagamitin yung foundation, hindi mo masasabing mahal. Kasi nagagamit mo siya everyday eh. 'Di ba? Yes. You get the value Nasulit of the mo money. siya. Yes, nasulit mo siya. Oh, Versus, nasulit ito mo rin siya. naman yung sinasabi ng nanay ko before. Kasi ang sinanay namin, ayaw niya nung kukuha ka ng hulugan. Like, for example, yung sa pamphlet o order ka. Kasi, aminin natin, hindi naman ganun kaganda talaga yung quality. Kasi she's an advocate na pag-ipunan mo, and then you get yung better brand or pinakamagandang brand na. Kasi, tama naman eh. Sabihin mo, yung blouse na yan, 300 lang yan. Pero sa loob ng isang buwan or in 3 months, nakailang 300 ka, 10, 3,000. Pero ayaw mong bumili ng isang blouse na napakaganda or isang shirt or isang dress na worth 3,000. Na matagal Kasi mo mahal. magagamit. Sabihin, kasi mahal. Pero pag kinompare mo silang dalawa, mas long-lasting yung 3,000. Isang beses ka nga lang, parang it will take you a while nga lang to buy, tsaka one time ka lang bibili. Versus yung lagi kang may binibili, pero ang pangit ng quality. So yeah, I really get that, yung quality over quantity. Kahit ako, even before, talagang quality, I go for quality over quantity. Go for quality. If you can afford it. And sometimes, guys, it doesn't equate pagmahal and quality, Oo. ha? Merong mga talagang maganda. Yeah. Hindi mahal, pero maganda. So you just have to look for it and look for the brands that yung for you. Kasi like me, meron akong yung binibilhan ko ng damit, nahanap ko na kasi yung brand na yun yung personality ko eh. Doon ako nagfi-fit, 'di ba? So yun ang binibili ko. Kesa sa nagtatry ako ng iba't ibang brand na later on may realize ko, this is not me. It's not my personality. Yung blouse na nabili ko, napamahal ako kasi once ko lang nagamit. At saka, So, good. ihahabol ko lang, ang pag-uulit ng damit ay hindi po kasalanan.
Yes, Hindi po kayo, yes. pag tinanong nila, yan ulit, o ano ngayon, malinis naman, naglalaba naman ako, may washing machine sa amin. Di ba? Unless they will buy you Yes, another yes. set of clothes, Okay then it's lang po fine. ulitin. Oo. Yes, okay Hindi lang mo po kasalanan ulitin. yun. Kung marami kang pera at kung artista ka, go ahead. Artista, remember, Diba? pa-wardrobe, hindi kanila yon. Pa-wardrobe Yes. sila. Pero kung ikaw, ang tinuturo lang natin is be mindful. Diba? Yes. Binili mo yung damit na yan, mahal mo binili yung damit na yan, ba't hindi mo ulitin? Diba? Yes. Mm-mm. So, yun. Gamitin mo ng gamitin So, hanggang sa kaya. number 6, check your subscriptions. Ako, again, guilty ako. Kasi medyo tamad ako at medyo hindi ako maniti-gritty na tao. Lagi akong end result. Lagi akong bottom line. Nakasave tayo or not. Ganon. Sa amin mag-asawa, siya yung lagi nagtatanong, okay, do we get the value of paying ganito, this much Which is sa tama cable naman. natin? Yes. He always reviews our subscription, our plans, our phone plans. Siya yun. So, you can save money from there. Ako, aminado ako, minsan kumukuha ako ng mga, okay, online training, chuchu para sa anak ko, and then nakakalimutan ko. Pero yung husband ko, siya yung nag-check ng credit card ko, bakit kami subscription dito na hindi na nagagamit? Cut. So, we save money from there. So, again, kaming dalawa, it works for us, yung pagiging ganun niya. So, good for me. He compliments me, yung ganung bagay na lacking sa akin. So, yun. Number 7, for things you normally use, like groceries, you buy in bulk. Diba? So, alam mo, nabibili ka ng mantika, buwan-buwan. Bakit hindi ka pa mamili ng maayos? Kasi you will save on your parking fees. Kasi guys, let's face it, pag pumunta ka ng grocery, sabi mo, mag-grocery ka lang. Pero ang ending, dumaan ka sa fast food, kumain ka, may nabili kang whatever, natuwa ka sa sale, may blouse ka. So, yung originally plano mo pumunta ng grocery, ang daming mga incidental expenses, diba? So, ilimit mo yun. Diba? Kesa sa weekly ka dumadaan sa convenience store para bumili ng mga corned beef, noodles, or sanitary napkins, alam mong darating na. Ba't hindi mo pagandaan? Ba't hindi mo isama sa budget mo? At mas mahal tandaan nyo, mas mahal palagi ang mga goods sa convenience store because it's open 24/7. And when you buy in bulk, mas mura. Iba ang pricing ng bulk kasi. Yes. Oo. Merong mga, yung canola oil ko, it's buy one in full. Yung next na kabundle niya, 50% off na yung kabundle. Sayang. You can save money from there. And then next is, if you can automate bills, so to make sure you pay on time and save on penalty charges, you do it. You can save money. Kasi syempre, sometimes sa sobrang busy mo, nakakalimutan mo. So, sometimes may penalty ka. So, automate everything if you can. And then next, number 9, you allocate money for recreation. Better to know and set an amount for this rather than get surprised with how much it can cost your finances. For example, tuwing Holy Week pala, non-negotiable pala sa inyo, gusto nyo palang mag-beach tuwing Holy Week. So, ibig sabihin, taon-taon dumarating ang Holy Week. Di magtabi na po kayo. Kumbaga, kung feeling nyo, gumagastos kayo ng, for example, 10,000 para sa Holy Week, buong taon nyo na pong iset aside yung pambayad nyo sa Holy Week na yan. Kesa mabigla kayo. Mas realistic kayo, kasi yun na, may gala ka at least once a year. Diba? Diba? Tsaka yun nga, at least you reward yourself naman para mas ganahan kang mag-work. Parang, okay, pinagpaguran ko to. So, kahit pa paano, you reward yourself. 10 is, nandun yung alam mong parating insurance. Kumuha ka ng insurance, parating pala insurance. Iset aside mo na yung pambayad. Kahit mapa-annual, mapa-semi-annual, mapa-quarterly, itabi mo na yung monthly na pambayad mo doon. Andun na rin papasok yung tuition fee. So, itabi mo na sa monthly para hindi mo makakaligtaan. Because mas madali pong mag-ipon ng 1,000 per month or 500 per month or 200 per month kesa po maglabas ng isang bulto na pambayad isang taon. 2,400 is expensive. Pero kung tinabi mo na po siya ng 200 per month, mas madali pong mag-ipon. So, those are the 10 things for me that helps me save money.
Okay. Thank you so much for sharing that, sis. And sana makatulong ng marami sa ating kung sino man ang nakikinig ngayon at kung sino man in the future ang makikinig nitong podcast na to. And ito, Yes. hindi lang to nag-a-apply sa mga 35 and up na kagaya namin. Nag-a-apply to everyone Yes. who wants to start. At kung basta gusto niya nang mag-start, this can apply to you. You can do it. You can apply it into your lives. Kasi pwedeng bata ka pa lang, gusto mo nang mag-save, tapos nakita mo tong podcast na to, nakita mo tong mga tips na to. Pwede rin your Mm-hmm. mid-20s or 30s or 40s. Pero yun nga, pagka nagkaroon ka na ng financial awakening or na-realize mo na, oy, I want change. I want to change the way I handle money. You can try this. Ngayon, kung hindi nag-fit sa'yo, again, what we're saying, it should tailor fit to your needs. Then, you find other tips. Pero so far, ito yung parang basic na Yes. talagang, it covers all na Yes. diba? So, Very yun. practical. Very practical. Mm-mm. So, ayan, I guess we've come to the end of the the show, and I'm very happy that Yes. we did this. Any pahabol words or any, I don't know, final advice or anything that you want to add before we close the show? I hope we were able to share with you valuable tip on how to manage your finances. So again, always save up for the rainy days para hindi tayo nagbibigla. Talk to an expert and don't be afraid to ask help. Yun, it's very important. Don't be afraid to ask help. Be it kung hindi man financial advisor, kung tingin mo sa pamilya mo, identify somebody na tingin mo, eto magaling mag-manage ng finances niya eh. Maybe I can learn from them. Just be open to know, to learn new ideas and apply it yourself. And there's no such thing as one size fits all. Walang ganon. So, Yeah. we have different standards of living. Magkakaiba yung kinikita natin buwan-buwan. So, I cannot say that this is what's working for me. It can work for you too. Iba-iba tayo. But, little by little, pwede mong i-apply yun sa sarili mo at a different scale. Yes. So, we hope that we were able to impart some knowledge on you. And, if you have time, you can visit my Facebook page, Investing Made Easy PH, and learn some tips there. You can find the page on Facebook. And then, what if they want to reach out to you? Dun ka na rin nila i-message. Yes, just send me a message. Okay. So again, thank you so much. And our guest for today is Mr. Reese Lat. She's a financial advisor from Pru Life UK. And I'm very sure this is not the last time that we will see you. We are brewing something ulit for in the near future. Again, this is a new series, and we just want, ako personally, I just want to put this up so that I don't know, maybe you want to listen to something na pwede nyong magamit in the future. So yun. Yes. Thank you so much, and I'm very happy to do this. Yes. Thank you, Thank you Zoom. too. Thank you for having me here. And please don't forget to subscribe to our podcast, The Roma Miclat Show. We are now available on Spotify, iTunes, YouTube, Google Podcast, and Anchor.fm. And please don't forget to follow my Facebook page para hindi nyo ma-miss yung any new episodes. And yeah. So, yun lang. That's all. And until our next episode. We will be back. We will be back. Yes, we will be back. Thank you. Bye. Thank you. Bye.